Sa aming mga masugid na taga-subaybay, so mula po dito sa taas na to, tanaw po dito yung aming pupuntahan. Ito po kung makikita nyo dito sa camera natin, may bakante po na ano doon, yung malinis na yun. Bukod po dito, may malinis pa din yung maliit na yun. Yun po yung destination namin. So para mapuntahan po si Kuya Pabling, ayan, maihatid po natin yung mga tulong para sa kanya. At magbigay na rin tayo ng good news sa kanya. Kasi last time naghanap po kami dito ng lupa para sa kanya. So may dadaan motor, padahin muna natin. Yan, yung pagpunta po namin dito, may hinanap po kaming lupa para sa kanya kasi may nagpahanap po. So medyo malapit-lapit na po dito, paglalagyan kay Kuya Pabling. Kaya medyo magiging maginhawa na para sa kanya, hindi yung andun siya sa tuktok kayo ng bundok. Yan, so maghihintay na lang po kami ng update din po sa sponsor po na gustong bilhan si Kuya Pabling ng lupa. Kasama natin ngayon guys ay yung mag-asawang very supportive din sa ating mga lakad. Hello po. Ewan kung sino to. Si Kuya Joseph ulit yung makakasama namin. Yan, so may Mabol, si Limuel, tapos si Kuya Miko. Miko ba? Ano? Tapos yung kasama. Papa ba? Papa? Yan si Papa Miko. Ayan, sumapapasabak ulit kami sa mahaba-habang lakaran. Ayan, sana hindi umulan para happy lang. Talagang sana yung pamo Kuya Kuya Joseph dito sa ano, tigas na lupa. Susot po tayo sa kuweba. Dadaan tayo sa kuweba ng ano, anong tawag din sa kuweba? Naknak. Kuweba. Kuweba na. Kuweba na. Yagi. When a visions around you bring tears to your eyes. Handang bumulong. Dito na lang pag minsan tayo pagpapatan. Yes pa po. Lord. Sandali lang Kuya Pabling na eh. Pahinga muna tayo. Baka may Pahinga muna tayo guys. Kaya muna tayong bayabas. Ito may nakita kaming ano, hinog na papaya. Hindi kaya, bigat ang katawan ko. Ay ko! Ay ko!
Ibaba ba kita? Oo, yan pala yung mas madali. Alam mo bang Boy Scout ako? Kailangan may tanong. Ah. Carol kayo nga. Nam-nam sana. Nam-nam sana! Nam-nam sana! Kuya Pabling, kumusta? Seryoso kasi si Kuya Pabling. Diyan nga po, andito na kami kay Kuya Pabling. So may mga dala po kami ditong, may biskwit, may gatas. May maraming biskwit dito. Anong gusto mo anong gusto mo Kuya Pabling? Kape o gatas? Ano mo? Kape. Abo mo kang gatas? Ayaw mo ng gatas? Pwede namin dalhin to ulit. Joke lang. So ito, may grocery tapos meron pa din dito. Binilang ka din namin ng mga ito may brief, may towel. Baka pag pinapapawisan ka, pamunas mo ng pawis. So may mga damit din dito. Ano to, sando? Kung gusto mong lumabas dun, medyo may maayos-ayos kang damit na. Anong kulay ang gusto mo, kuya? Ay, anong kulay ang paborito mo? Hindi pwede yung puti dito kasi alam mo naman dito sa bundok. Kaya ang dami ka nang masusot, Kuya Pabling, na. Walang t-shirt dito. May t-shirt ka din. Kung gusto mong bumaba doon, medyo may maayos kang damit. Gusto mong magsimba, may maayos na damit ka. Di ba nagsisimba ka, Kuya Pabling? So, may short din. Ito, mga pang lang to. Pang bahay-bahay lang. Ang dami ding short dito, may jersey. Kaya po makapag-ano. Ay, hindi. Kasi naman yata. Ay tama-tama. Ano kapag akyat ko dyan noon? Taas na yan. Dami ka ng short dito. Ako dyan si bag nga sa ano niya. May mga medyo maayos-ayos kang damit na. Ito din, galing kay Kuya Miko Andes. Ano to? TV, tapos may kasama ng radyo. Ha? Pwede mo. Sulak pala to. Paano ba ito paganahin? Ay. May flashlight pa. Chinese ba ito? Inay! Huwag niyo kaming iwan, Inay! Inay! Ganito kay Kuya Miko Andes, may kasama pang battery. Yung pag nito, kuya, pag medyo lobat na, iyanan mo lang to sa sa iyanan mo lang sa init, sa arawan, para ma-charge to, para gumana ulit yung radyo. Tapos may kasama din dyan, bigas. Galing yan sa ating mga sponsors. Kuya Pabling, gusto niyo po bang bumaba doon sa Gusto niyo tumira doon sa baba ulit? O dito na lang kayo? Kasi pag maulan ka, hindi ako nakakapag masyado. Kaya, dapat. Suod ba nga inano nga ako pag ibaba ko, inano ako sa pamaba, suod ma. So sinakay ka sa, anong tawag kang pamaba? Anong Tagalog kang pamaba? Basta pamaba. Hinihila ng kalabaw. Hinila ka ng kalabaw. Ano ba? Ano Tagalog ka? Hindi wala. Basta yung Ano Tagalog? parang Budget ka pamaba. So basta sa pamaba yung hinihila ng kalabaw. So sinakay sa pusa dito. Sinakay po siya doon para dalhin po dito. Ayun paano yung pababa doon? Pag pababa doon sinakay kayo. Tapos yung pakyat dito. Ako lakad na lang ako. Hindi na maano naman. Harog na ako kainay doon kasi hindi na masyadong mainit. Kasi may sponsor tayo, Kuya Pabling, na gusto kayong bilhan ng lupa doon sa baba. Kasi pag maurang kaya, dahil ako nakakapag ibaba. Kaya yung niya kang kurang na kung tapos yung itong tawiran na ito pag dahil ako Pag nagbaba. oo. Kasi
ano kaya ito, delikado na kaya ito, ano nito, permi na ito ng napapatayan king tao. Ayun. Diba? Pag nagpadala yung sponsor natin yung pambili mo ng lupa doon sa baba, kasi may nahanap na din kami lupa doon. Hinihintay na lang yung pambili ng lupa. So baka next week pagpadala na para mabilang ka namin ng lupa doon, baka doon ka na tumira. Kasi mahirap naman dito, ano eh. Iyo po. Kaso paano yan si Nanay Inding. Inding, si Nanay Inding, so mag-isa na naman siya dito. Hindi, pag ano po, pag araw, dito din ako. Kasi, dito ka rin? tatabang-tabang din ako pag hindi pagtatanong-tanong. Tapos pagkagabi, bababa na lang bababa na lang ako. Pag ganitong oras na, bababa na ako din ng bahay. Doon naman sa doon naman sa pang bili mo ng materialis na para magawan ka ng lupa. Ayan, si Ma'am Jasmine Laurente nagpadala ng 1,000, tapos si from Hawaii 6,000. Si Ma'am Ima Adamson 3,000 pesos. Tapos si Ma'am Rosemary Florendo 1,000, tapos si Anonymous 1,000. So bali 12,379 yung pinadala sa inyo. Yan, nabawasan natin itong binili natin ng 2,621. Yung tira kuya Pabling, ibibili natin to ng yung materialis mo sa gagawin nating bahay mo dun, kahit maliit lang. So at least safe ka. Malapit pa doon sa kabahayan doon Ito, ibibili natin ng materialis kaya hindi ko muna ibibigay sa itong pera. Ayan, pasalamatan ko ulit si Ma'am Jasmine Laurente. Ayan, 1,000. Yan from Hawaii, 6,000. Si Ma'am Ima Adamson, 3,000. Si Ma'am Rosemary Florendo, 1,000. Tapos si Anonymous, 1,000 pesos din. Yan, maraming salamat po sa mga tumulong po kay Kuya Pabling. Ayan, gagastusin po natin to sa pagpapatayo niya ng bahay. At hihintayin na lang po natin yung sponsor po na gusto siyang bilhan ng lupa. Nakahanap na po kami ng lupa. So yung pambili na lang po yung hinihintay natin. Yan. So anong gusto mong sabihin ko, Pabling? Salamat naman po sa tabang ninyo kasi unday po dahil man ako makakaano dito dahil makukin madadagosan duban niya po. Kaya minsan hindi ako makakapag-atin kun harayo nga Kaya, kung ako sundo niya ako, dahil man ako makaibabaig Duman sa ibaba. Tulad nun, ito po, pinuntahan ako igde. Kaya, ako pasalamat po. So every Saturday pala, Kuya Pabling, nagsisimba ka? So simula nung mapunta ka dito, hindi na? Dahil na po. Kaya ngayon, pinuntahan ka dito ng mga kamember mo, sinundo ka dito para makapagsimba ulit. Yan. So nagpasalamat din sila kasi matagal na pala ito si Kuya Pabling hinahanap nila. Yan, buti na lang po na i-vlog natin. Kaya yun, natundon po ulit nila si Kuya Pabling para makasimba ulit nun sa church na nagsisibahan po nila. Yan ang gusto mong sabihin, Kuya Pabling, dun sa mga bumisita sa'yo. Yeah. Sabi ko nga pasalamat lamang ako. Kan mga nag-arano sa kuya na kundi sindaya ako, ako makaano sa pag-ano lang, ko sa pag-aatin ko sa kasi di ba harayo ako sa pag-ano mayong katulad duman sa kasi duman sa Manila kanya kaya ako duman aron ni sana sa pig-anuhan ko Simbahan. Sa lang sakayan na daw 13 na sa pig-anuhan ko pighatod ako kan 13 aral ni ngayon Kuya ngayon Felix pura Felix buko pa Felix ng Felix. Ngayon Kuya Pabling, so malaki na yung chance mo, malaki na yung pagkakataon mo na makapagsimba kada Sabado kasi nga mamapalapit ka na doon sa kalsada. Yan, sinusundo ka pag nagsisimba ka, Kuya Felix na naman. Asahod na ba ni Felix? Kaya pala. Kanina po yung naghihintay doon, kaya Felix ako na Felix. May panggastos ka dyan, Kuya, Pabling? Iba po. Mayroon pa? Hindi na kita bibigyan? Ngayon na. Hindi, bibigyan kita ng kasi yung pera mo, ilalaan natin sa pagpapatayo mo ng bahay. No? So, iwan pa rin kita ng panggastos mo para may may panggastos ka. Kuya Pabling, anong mukhang malakas ang
ang malakas ka sa Diyos, sa Panginoon dahil binigyan ka, mabilis yung sponsor mabilis yung tulong na naibigay sa'yo. So, ano pong masasabi mo sa sponsors natin? Sabi ko, salamat sana po sa nagtabang sa kuya po. Kundi ako nakapag lingaw na ako niya ako dahil kung maromdoman na. Sabi mo kasi kanina, pupunta ka dito, tapos bababa ka ulit paghapon. Medyo mahihirapan ka nun. Po. Hindi ba pwedeng dun siya magtanim sa malapit sa sa bahay niya? Sana may mga tumulong pa kay Kuya Pabling kasi mura lang yung lupa doon, 10 by 10, 10,000 pesos lang. Oh, okay. So, 'di ba, dalawang ganun, pwede na siyang kahit dalawang lote, so mabigyan natin si Kuya Pabling para hindi na siya pupunta dito para makapagtanim. So doon na mismo meron ka ng Kasi pag sarili. pag dahil man ako lalo ako po ako nabuburing ako sa bahay kasi kung wala man akong ginagawa. Kaya ang ko, naglilibang-libang lang po ako. Masipag talaga to si Kuya Pabling kasi dapat yung mga ganyan. Kung ako, hindi ko lang alam, no? Kung ako nasa kalagayan, baka lagi na ako nakahiga. Pero siya nagsusumikap pa rin, no? Para kahit paano hindi naman siya maburay. Ang may papangako ko, pag may matatamnan na si Kuya Pabling, bibigyan ko siya ng mga pangtanim. Pangtanim. Kasi may kakilala tayo sa DA na Halos umabot ng 60,000 yung mga taong nanood nung nung video mo. Halos lahat sila hangang-hanga sa iyo. Kasi pagan mo yun sa mga ginagawa mo kasi sa kabila nga ng kalagayan mo, pero sinisikap mo pa rin buhayin yung sarili mo. Maging maayos yung kalagayan mo. Kaya saludo kami sa iyo, Kuya Pabling. Thank you din kay Nanay Ending kasi hindi naman sila magkaano-ano pero bakit pinili ni Nanay Ending na kupkupin to, 'di ba? So talagang napakaganda din ng kalooban ni Nanay Ending. So kaya nga kinukup niya si Kuya Pabling. So maraming salamat kay Kuya Joseph. 'Di ba? So, napakabait talaga. Hindi man naman nila kaano-ano to, ba't nila kinupkup? Kung iba-iba, baka pabayaan lang. Si Kuya Joseph guys, may sasabihin na po kay Kuya Pabling. Kuya Pabling tabi, salamat na nakaigdi ka ta. Igwa po na may nagtarabang po sa imo na nakaabot sa araw ganin ibang lugar. Sana po magpadagos po ang pagtabang ninda po sa imo. Iyo po, salamat po. Yan. Thank you, Kuya Joseph. tatawid. Ayan. And naniniwala po akong maraming panghihipuin ng Diyos ang kanilang mga mabubuting puso para tulungan po si Kuya Pabling sa kanyang mga pangangailangan. Ayan, so, ayan. Ano ba? Naluludin. Malaki, maganda yung ibabalik sa inyo ng Diyos niyan sa ginagawa niyo sa pagtulong din sa kapwa natin. Ayan, maraming salamat and God bless po sa ating lahat.